Hello po again sa lahat po ng followers namin dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Sa video nito, gusto ko pong share sa inyo ang isa na namang bagong policy na naisabatas po nila dito sa Japan at ito po ay related sa binabayaran po nating Koyoken or yung Unemployment Insurance po. Kung kayo ay working po dito sa Japan, I think alam nyo na po kung ano itong binabangit kong Koyoken na binabayaran po natin monthly at um automatic po na binabawas nila sa natatanggap po nating monthly salary. May changes silang ginawa dito at ito ay inaprubahan na po nung nagdaang linggo pa po. So kung working po kayo dito sa si Japan, lalo na yung mga part-time or uh, arubaito, arubaito na mga kababayan natin uh, at hindi po nagbabayad ng koyo hoken as of this time. So watch this video po at baka isa na kayo sa masasakop ng pagbabago nilang ito sa policy po ng koyo hoken. So ano nga ba ang pagbabagong mangyayari na inaprobahan na nga po ng mga mambabatas dito sa Japan? So ayon po sa mga balita naglabasan tungkol po dito, ang gagawin nilang pagbabago ay yung pinakakondisyon po para maging automatic na member kayo ng unemployment insurance o yung koyoke nga po na tinatawag nila sa Nihongo. At present po, ang policy nila for membership po nito ay kahit na sino man pong workers, basta ang working time niya ay inaabot po ng more than 20 hours per week po. Uulitin ko po, more than 20 hours per week ay automatic na magiging member po kayo ng koyoken at kinakailangan magbayad kayo ng monthly contribution depende po sa laki ng salary ninyo. For example, kung regular employee po kayo dito sa Japan uh, working from Monday to Friday, so 8 hours daily pumapatak po na 40 hours ang working time working time niyo per week. So automatic na member na po kayo agad dahil nga po yung uh, more than 20 hours po yung working time niyo. Sa mga part-time worker lang or arabaito na irregular ang working time, basta more than 20 hours po uh, per week kayo ang working time po ninyo, included po kayo. So, yan po ang present policy nila sa ngayon. So, dito, pag uh, check, check nyo lagi, yung pinaka working time, total working time nyo per week. Pag uh, more than 20 hours, so, automatic na member po kayo ng Koyo Hoken. So, yan po yung present policy nila sa ngayon. So, balit itong uh, policy nga pong ito ay magbabago starting October 2028. Ang policy sa kondisyon ng membership nila ay mababago po at gagawin na nila, nila itong more than 10 hours. So from 20 hours na present uh, condition ay gagawin niya pa, uh, pabababain po nila ito ng 10 hours na lang per week. So meaning kahit na working lang po kayo ng 2 hours sa uh, daily daily halimbawa. So for example nga po Monday to Friday nagtrabaho kayo ng 2 hours lang lalabas po na ang total working time niyo ay 10 hours lang for 5 days. So it means na magiging member ka na din ng Koyoken at ninyo na din po magbayad ng contribution po niyo So yan po ang pinaka primary changes na mangyayari sa policy nila for Hoken simula po uh, year 2028. So para naman po sa implementation na uh, implementation period po kung kailan ito magsisimula so tulad na po ng nabanggit ko kanina ito po ay mag-start sa October 2028. So medyo may kalayuan pa at uh, may git 4 years pa po sa ngayon. So by the way, ang batas na ito ay naaprubahan po nung nagdanga May 10 lamang ngayong taon po. Sa pag-apruban nilang ito at pag-start ng implementation by year 2028 inaasahan daw po na aabot sa more than 4.8 million part-time workers o yung mga arubay ito po, ang magiging bagong member ng Koyo Ken. So kung working kayo now ng hours, sa uh, mo, isang oras dalawang oras daily lamang or more at basta ang uh, titingyo nyo po lagi ito is 'yung uh, kung aabot pa ng more than 10 hours per week ang inyong maging total working time. So kapag uh, lima umabot po ng 10 hours, so automatic na magiging member na po kayo ng Koyoken at meron na po kayong dapat bayaran na monthly contribution po. So magkano naman po ang magiging contribution amount ng mga part-time workers nito na, na magiging bagong members sa ko ng hoken So ang rate ng contribution is uh, same din po uh, para po sa mga present members natin sa ngayon. Magiging equal po ang lahat daw. So as an example lamang po, example computation, kung mahigit 10 hours lang ang working time nyo per week at aabot lang uh, libo ng mahigit uh, 5 lapad ang magiging monthly salary po ninyo, ang magiging contribution nyo daw na dapat nyo bayaran sa Koyoken ay aabot lamang po ng uh, 300 yen. So, ganyan lang din kaliit ang ibabawas nila sa salary ninyo monthly, basta nasa limang uh, 8 lamang po ang inyong salary. So, in general, in general po kasi, ang uh, contribution amount ng bawat workers ay depende po sa kanyang monthly salary. So, the higher the salary the din po yung magiging contribution sa Koyohoken na uh, yung uh, monthly contribution niyo Okay? So that's it po. Sana po ay naging aware na kayo sa magiging bagong policy nilang ito para po sa condition kung, pa, kung paano maging uh, member ang isang worker sa Koyohoken Hoken or yung unemployment insurance dito po sa Japan. So share this video po sa mga part-time worker or arubayto po ninyong kakilala na kababayan po natin para maging aware po sila tungkol sa bagong policy na ito. Maraming pong salamat.